Mega shout out. Mega shout out. Andrian. Hello, good morning. Thank you sa pagpasok sa LS ko. Thank you sa tamsak, guys. Welcome to my live stream, guys. Loading. Dito sa akin, hindi loading. Mega shout out, Andrian. Kumusta? Kumusta rin ikaw? Okay lang ako. Ito, nag-i-start na rin ng watu-watu. Kasi kunti pa lang ang watu-watu ko. Isa pa lang. Mega shout out, Makmak. Maraming salamat sa tamsak. Okay lang ako itong gupit mo. Okay lang po. Sabi ni Brother Andrian. Mamaya magiging busy ako. Iwanan ko lang tong CP ko sa labas. Mega shout out, Angelica, sister. Hello. Thank you for coming to my LSS. Thank you. Maraming salamat sa tamsak. Welcome to my live stream. I love you guys. Mga ninja yata nandito ah. Kasi nag-i-LS pa si Sister Shirin. Yung ano niya. Kaya okay lang sa akin kahit ninja. Brother Andrea. Hello. Mega shout out Sister Thelma and King Vlog. Hello host. Tamsak, thank you sa tamsak. Mega shout out. Mega shout out Basyang Maricel Vlog. Welcome to my live stream. Salamat sa tamsak, sister. Sister Basyang, thank you sa tamsak. Kumusta? Guys, may ano ko dito, may bago akong, baka hindi nyo pa kaibigan si Basyang Maricel Vlog. May harang na yan siya, guys. Huwag nyong i-skip ha. Kaibigan ko yan, nandito din yan sa Singapore. 4 kami dito sa Singapore. Yan si Basyang Maricel Vlog, si MD Channel, si Waray Channel. Yan. Magkakaibigan kaming 4 guys. Baka hindi nyo pa kaibigan, dikitan nyo na. Mga legit yan guys. Mababait yan. Thank you sa pagsuporta, Sister Thelma and King Vlog. Thank you Andrian. Hi, mega shout out Hana Vlog. Thank you for coming to my LS. Thank you sa tamsak guys. Thank you, maraming salamat. Nakapagsalita ako ngayon kasi wag na lang. Andito ako sa labas. Maya magiging busy ako guys. Kaya iiwan ko lang tong CP ko ha. Basyang Maricel Vlog. Shout out sa lahat. Sabi ni Basyang Maricel Vlog. Shout out. Basyang Maricel Vlog. Guys, yan si Maricel guys. May harang na rin yan. Unahan nyo. May harang na rin yan siya. Huwag nyo i-skip guys. Maricel Vlog. Yan si Thelma and King Vlog. May harang na rin yan siya. Huwag mong i-skip. Magsuportahan tayo dito. Maraming salamat sa mga nandyan. Thank you guys. Thelma and King Vlog. Host, BG lang ha. Okay, walang problema kasi mamaya rin. Iwanan ko rin ito dito. Okay lang mga BG. Naintindihan ko. Mag-iintindihan naman tayo dyan kasi mga
Alam mo na, wala tayo, mga busy. Okay lang, sister, Talma and King Vlog. Hana-hana vlog host, BG lang. Okay lang, sis. Okay, okay. Walang problema. Sige, BG lang. Maraming salamat sa mga nagbi-BG yan. Dikit-dikit na. Dikit-dikit na. Nandyan si brother Andre. Dikit-dikit na lang tayo, guys. Mag-iwan lang ng tamang bakas. Mag-iwan ng tamang bakas. Yan ang aloe vera ko. Mataba. Pero yung dito sa baba, nasira na. Miga-miga shout out. Welcome, welcome. Pasok-pasok mga suki. Pasok. Mega shout out Makmak Esteban. Welcome. Thank you sa thumbs up mga guys. BG lang host muna. Okay, Andrian, salamat sa pagpa-BG-BG. Thank you sa BG, brother. Sige Jay, magdikitan na lang kayo dyan ha, at mag-iwan ng tamang bakas. Ano muna ako, maglimpyo-limpyo sa ko. Aho ra na diha badya, bayaan. Uy, hukal naman ini na akon ano. Mega shout out Usmar Usi. Welcome to my live stream. Thank you sa pagpasok. Thank you sa thumbs up. Mega shout out. Iwanan ko lang to dito kasi magagawa na naman ng ko eh. Mga amiga-amigo, salamat guys sa suporta. Sabi ni Sis Makmak Esteban, maraming salamat. Walang ibang magtulungan kundi tayo-tayo lamang. Host, iwan ko lang to ha. Di ko nga BG sa'yo, alis ako puntang Madia. Okay, mag-ingat
ka, ha? Huwag mong kalimutan yung ano, pangtahob sa ano mo, bibig. Magdala ka. Mag-ingat ka, Sister Osmar. Osik. Mega shout out.
Hello, good morning, mga kabibs. Mega shout out Faith and Hope Vlog. Kain tayo ho. Binilhan kami ng butterfly. Masarap. Butterfly ang tawag nito sa kanila. Kain tayo. Faith and Hope Vlog. Labang more muna. Mood muna. Sige sister, walang problema sa akin. Maintindihan ko rin kayo. BG. Thank you, salamat sa pag-BG. Ako rin pasilip-silip lang kasi nandito sila lang. Butterfly, halika dito. Dito. Halika dito. Butterfly, dito ka na. Dito. Dito kami. Dito sa camera. Come. Here. Ha? Punta ka dito. Malapit na siya eh. Mega shout out Margie. Andaya. Hi, hello. Welcome to my live stream. My dear friend, thank you so much. Thank you sa thumbs up, guys. Mega shout out the GC Vlog. 3GC Vlog. Mega shout out sa iyo. Pwede magbaba ng link host. Kahit hindi pa kami muni, pwede ba yun? Hindi ko alam kasi bago lang po ako. I-try mo, hindi ko alam kung pwede magbaba. Tanungin mo yung nandyan, sister, 3G Vlog. Itanong mo sa yung nandyan sa mga kaibigan ko. Kasi mga muni na yung iba nandyan. Pakitanong po, sister, kung pwede magbaba ng link. Simple lang kasing gamit ko. At saka hindi ako marunong din magbaba ng mga link. Pasensya na po kayo. Mega shout out Pai and Zed. Hello to all, sabi ni Sister Pai and Zin. Mega shout out, sabi ni Pai. Hello to all. Okay po ho. Sister, pakitanong na lang po yung nandyan kasi yung marami yung mga muni na dyan. Pasensya na po, sister, ha? Sister Mega shout out. Thank you po sa pagpasok. Mariano de la Cruz, BG lang host. Si Andrian ito. Sige, brother. Maraming salamat. Thank you sa pag-BG. Margie, hello. Maupay na aga. Maayong buntag. Kung di moderator, hindi makababa. Paano magbaba ng paano gumawa ng moderator? Kasi CP lang ang gamit ko, sister. Kaya hindi ako makagawa ng moderator. Di masama. Link, wag lang sunod-sunod. Sister, hindi daw masama basta wag lang daw sunod-sunod. I-try mo, sister. Kasi parang may bago na kasi ngayon eh. Pag ako pumapasok sa LS, hindi na ako nakaka-direct mangisda. Kailangan magbaba sila ng link, saka ako makakapangisda sa kanila. Parang yan na ang bago ngayon, sister. Dati nakakapasok ako diretso, pinipindot ko lang yung mga name nila, pwede na ako mangisda. Pipindutin ko yung name nyo, itry ko, sister, ha. Pagkatapos ko pagpindot ng name nyo, anong ipipindutin kong sunod? Pindutin mo yung mga name namin. Hi, mega shout out, Gab bros.
Iga shout out. Hi po. Welcome to my live stream, brother. Thank you for coming. Thank you sa thumbs up, mga brother and sister. Hello, mga amiga, amigo. Di masama link, wag lang sunod-sunod. Sige, magbaba kayo ng link nyo. Basta isa, tig-isa lang, tig-isa lang. Pagkatapos ko pagpindot ng name nyo, anong lalabas doon? Saan ako pupunta? Baka ako maligaw. Baka po magalit si Lolo sa'yo. Yung iba po kasi hindi agad binibigyan nila ng ano, kaya po ako nagpaalam. Ha? Sige, wag na lang muna sis. Next time na lang sis. Baka tayo paluin ni Lolo. Sorry. Okay lang. Wag muna ngayon. Sa susunod na lang, sister. Asan ka ako? Nandito ako o kumakain. Kain tayo. Hagard. Nagpokong lang ko diri. Ay, pag tinawag ako ng amo ko, takbo agad. Kahit ako matagal process LS ko kasi review. Kaya pala maganda review ka na, Sister Margie. Margie Andaya. Salamat sa pagpasok, sister, ha? Anong lugar ka ba? Nandito sa SG. Sa Singapore, sis. Katulong lang dito, taga-kuskus ng Kubita. Hi, welcome, mega shout out Vinya Chong. Thank you for coming to my live stream, sister. Thank you sa thumbs up. Mega shout out Peya and Zane, love you. Tamsak na host. Salamat Sister Ben. Sister Ben Winnie and family. Maraming salamat sa inyong lahat sa suporta, guys. Love you guys. Thank you so much. Support my live stream. Mega shout out. Makmak, host, hindi umulan. Hindi, mainit dito ngayon. Tanawaran nyo. Super init. Andito ako sa labas. Mainit dito ngayon. Margie Andaya, thank you, sister, sa pagbiji. Thank you. Maraming salamat sa pagpunta sa live stream ko, sister. Thank you sa thumbs up. Lahat na nandyan. Thank you. Ikaw, sis Margie, taga-asa ka. Hishirin Duason, niga. Mega shout out ninyong tanan diha.
si Sharon Duason, mega shout out to you, sabi ni Pia and Zane. Zit, Sister Sharon, mega shout out, sabi ni Sister Pia. Thank you, thank you, thank you. God bless you all. Mag-ingat po tayong lahat, mga sister and brother. Mega shout out Sister Telma and King Vlog. Thank you sa pag-BG. Mag-almusal, ang hindi pa kumain dyan, kumain muna bago mag-whitey. Masama magkasakit, mga love. Mega shout out to you, Sisi, Binwini, and family, sabi ni Sis Peya. Inji.
Hello guys! Nasaan na kayo? Tumakbo ako dito. Hi! Gumagawa kasi si ma'am ng quailed. Mamaya, magpaalam ako na kunang video. Nagfry ako ng maraming bawang, sibuyas, tapos yung maraming karning baboy na hiniwa-hiwa na maliit, tapos prinay, tapos mushroom, hiniwa na maninipis sa mushroom, prinay lahat. Tapos nag-steam siya ng malagkit. Tapos pagkatapos kong mag-fry, minix niya yung malagkit doon. Tapos mix. Tapos pagkatapos niyan, may hurmahan siya parang kanang Chinese na may hurmahan siya na chikwe yata yan. Tsukwe. Shout out po. Pa, Yansin, sabi ni Fit and Hope Vlog. Shout out everyone. Diyan lang muna yan. Hello! Naririnig nyo yung parot nandyan. Guys, yung naririnig nyo yan, panay salita, yung ibon yan. Kung ano-anong sinasaboy, naririnig nyo. Sige nga, pakipiim nga kung naririnig nyo. Daldal ng daldal yan pag ganitong oras. Sige, magdaldal ka dyan.
Hello, mga lalabs! How are you? Okay lang ba kayo dyan? Faith and Hope Vlog, Telma and King Vlog, ate, panghatag sudan diha, uy! Ate, panghatag sudan! Kaero man lang si Faith Hope Vlog. Why sudan? Basi na akay giluto sudan. Diha mads, panghatag diha kay duol rata. Faith and Hope Vlog. Maadyo na kay duol ra mo diha, uy. Parehas kami ni ni Waray-Waray. Bawal daw magbigayan ngayon, sa panahon ngayon. Hi! Sister Telma and King Vlog. Imo ibon ba? Musulti na? Oh, kanang iyong na di, nagsige nag istorya. Wa ka mo makabati. Aho na iduol dito. Kay inigway tao, way tao, nagsige nagsulti. Oh, musulti na. Ingong pangana na marunong yan magsalita ng okay nam, okay nam. Aho iduol ang kining kamera dito niya. Kay mao si Dia ang magsalita kay mabisi pa ko sa kusina kay ahong buligan si ma'am. Dako ka ay. Madungog di ay. Aho itutok ni Dia ang kamera. Mega shout out sa tanan na adiha. Thank you so much, guys. Tapos Sister Ma, unja ang imong oras mga alas 12 na, pag alas 12 mga 12 pwede na ka magsugod kay aho ra ni diri ibadyaan kay aho pa kay musud na lang dito ang akong robot. Kay ang akong watuwat gamay kaayo. Dungog ko. Sige, host. Ahoy. Maulaw man na si Dia kay di amang ko nagtago man ko sa lodyo. Nagsigig tan-aw na ako. Mega shout out Gabros. Hello po. Thank you sa thumbs up, thank you sa pagtambay. Makmak. Magluto sa kadiha ug paniudto.
Bye-bye. Ngon. Halo.
Hi, hello guys. Mega shoutout sa inyong lahat. Andiyan pa ba kayo? Bird lover, mga amo mo, mahal yan. Ang may-ari niyan, wala na siya. Yun ang may-ari nito, kaya inaalagaan na lang namin. Simulang wala na si ama, lagi niya yung tinatawag ang pangalan. Sabihin yun, hello, Machapong! You still remember? Hing Hing?
Okay, mega shout out sa lahat na nandyan, mga sister, mga sister, mga sister, brother or sister, mga amigo, amiga, thank you so much for coming to my live stream. Mag-start ka na, sister Talma. Ako lang ni diri itambay sa kay wa pahin abot og duha. Ako ra ni diri. Musod ko didto ang akong usa. Ang akong left hand. Ako ibutang didto nimo. Maraming salamat guys. Thank you so much. I love you. Thank you sa suporta nyo. Mga lolob. Sige na, halika dito. Duet tayo. Kanta tayo. Halika dito. Halika. Sabayan mo ako. Magsipol. Ingat, Miss Tweet. Ingat din kayo dyan. Hello, Angelica Carini, sister. Thank you for coming. Talma I King Vlog. Sige, sisi. Go. May mga ano naman kami. May mga ninja. Mag-support muna sa'yo. Hindi pa ako umabot ng 2 oras. Sige, mag-start ka na, sisi. Itambay ko muna si Tweet dito. Sister, mega shoutout Angelica. Thank you for coming, guys. Mamaya uli magpalaro ka, ha? Nakakatuwa ang palaro, hindi kami inaantok. Si Sister Benwini nakadolog, hindi nakasali sa laro namin kagabi. Mamayang gabi sumali ka. Ay, oo nga, Sister Angelica. Nakalimutan ko yung 2 oras pala. Panalo ko pala yung kagabi. Nakalimutan ko as in. Nakala ko kung ano yung binigay mo sa akin. Nakalimutan ko. Naalala ko ngayon. Nanalo pala ako kagabi sa palaro. Nakikinig ka, Heng? Sige na, kumanta na tayo. Sing Hosana, go, na Heng. Sige na, tuturuan ka ni OFW in Singapore. Sige na, magpakitang gilas ka, Hing. Good boy. Sige na, Sister Telma and King Vlog. Sige, alis ka na. Maraming salamat sa suporta mo. Sige, alis ka na. Mag-ano muna ako dito kasi hindi pa ako mabot ng 2 oras. Mag-ano ka? Anuhin mo nga yung bell mo? Sige na. I-ring bell mo. Yung bell. Cling, cling, cling. Cling, cling, cling. Cling, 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 cling.
sige, alis ka na, siste. Maghanda ka na, mag-andam ka na, mag-andam ba? Mag-andam ka na sa imo, kay ikaw na ang sunod. May ninja naman ako. Yun eh, papasok ko muna. Itambay ko muna dito si Tweet Tweet. Sis Binwini and family. Thank you, sister, sa pagtambay. I love you guys. Thank you so much. Mamayang gabi, sumali ka sa ano ha? Palaro ni ano? Ni Sis Leonora. Siya ang kasunod ni ano. Nakatulog ka kagabi ano, puyat na puyat ka. Kawawa ka naman. Nakatulugan ko nga yung ano niya. Pero naka-video ako sa kanya. Bye. Wala pa akong 2 oras sis. Kaya itambay ko muna to.